Magandang hapon po. Samuel, ilagay mo na ang gamit mo dito malapit sa kusina. Pasensya ka na ha. Dalawa lang ang kwarto namin dito sa bahay kaya dito ka sa sala matutulog. Edna, napag-usapan na natin ang tungkol dito, di ba? Akala ko ba? Kaya nagpunta sa ibang bansa yung mga magulang niya ay para magtrabaho, kumita ng pera. Aba, at inuna pa talagang kalandian. Bumuo ng kanika nilang buhay. At hindi man lang yung anak dito tapos tayo pa ang kumupkop. Hindi birong gastusin, Ramil. Kaya nga isa lang ang plano nating anak dahil sa hirap ng buhay ngayon. Tapos magdadagdag ka pa ng palamunin? Edna, hindi kaya ng konsensya ko na pabayaan na lamang ang pamangkin ko. Kung hindi kaya ng konsensya mo, pwes, kayanin dapat ang bulsa mo. Dear love, masakit sa akin na makitang nagtatalo ang aking mga tiyuhin nang dahil sa akin. Hindi ko ginusto ito. Hindi ko rin inaasahang iiwan ako ng aking mga magulang. Ang bata ko pa at sigurado akong hindi ko kakayaning mabuhay mag-isa. Buong akala ko na kapag kamag-anak mo, may kusa, may malasakit. Pero nagkamali pala ako. Isa pala akong pasanin sa kanilang mga mata. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako pwedeng manatili rito. Ngunit gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para makabawi at kunin ang kanilang loob. Samuel, anak. Huwag kang mahihiyang kumuha ng pagkain ha. Sige na. Opo, tito. 2 gatang lang ang sinaing ko. Pagkasyahin na nating 4 to ha. Oo, Edna. Nga pala, Samuel. Malapit na ang enrollment mo. Ano ang naisip mong kurso? Wala pa po. Ano? Enrollment? Saan tayo kukuha ng pambayad? Tuition, uniform, proyekto, allowance. Lahat tayong sasagot? Ramil, parang wala naman ata sa usapan natin na pag-aralin mo yan. Edna, ano ba? Nasa harap tayo ng hapagkainan. Bawas-bawasan mong init ng ulo mo. Hindi naman sa private school, Edna. Sa public lang naman at matalino naman si Samuel. Tsak na makakakuha siya ng scholarship. Mabong, galing mo ah. Sagot mo? Any pang grocery nga kulang tayo tapos magpapaaral ka pa ng pamangkin mo. Hindi ba sapat na dito na nga siya tumitira? May kuryente, tubig, pagkain. Anak siya ng kapatid ko, Edna. Kung hindi natin siya tutulungan, sino? Di yung mga magulang niya. Kung kaya nilang mambabae at mag-asawa ng iba, dapat kaya rin nilang buhayin ang anak nila. Bakit tayong kakarga sa pagkukulang nila? Gusto ko magkaroon ng direksyon ng buhay ng pamangkin ko. Hindi madali ang pinagdadaanan niya. Bigyan natin siya ng pagkakataon. Gusto mo? Sige, gusto mong tumulong. Huwag mo akong idamay kapag nagipit tayo, ha? Kapag nagkulang ang budget natin sa anak mo at sa bahay na to. Kakawalang gana. Makaalis na nga. Hindi ka pa rin pa inaantok. Tito, pasensya na po. Naabala ko po ba kayo? Ako na ang humihingi ng tawad sa mga ikinilos ng tita mo kanina. Ang tanging hiling ko lang sa'yo, Samuel. Galingan mo sa eskwelahan at nandito lang ako. Handang sumuporta at gumabay sa'yo. Maraming salamat po, Tito. Sige na. Matulog ka na. Nakapasa ako sa entrance exam at gayon din sa scholarship kaya naman masayang-masaya ang aking Tito Ramil. Kumuha ako ng accountancy dahil magaling ako sa math. Pero hindi pa rin maganda pakikitungo sa akin ng aking tiyahin. Kahit ganun pa man, hindi ko inaalis sa aking sarili ang paggalang sa kanya. Kuya Samuel! Oh, Aaron, kamusta? Kuya, busy ka ba? Papatulong sana ako sa project ko sa math eh. Hindi ko kasi maintindihan. Oo, sige, akin na. Kapag tapos na ako dito sa ginagawa ko, gagawin ko ito agad ha. Kailan ba deadline ito?
Kuya, bukas na po ng umaga eh. Ganun ba? O sige, uunahin ko muna ito. Sige na, matulog ka na at gabi na rin. Thank you, kuya. Oy, ano to? Lagi ka na lang puyat. Tita, pasensya na po. Marami lang po akong assignment at project. Paano naman yung kuryente namin dito? Ikaw ba yung nagbabayad? Pasensya na po, tita. Promise po, papatayin ko agad ang ilaw pagkatapos. Bakit hindi pa ngayon? Ayan, pinatay ko na. Huwag ka kasi sa gabi nag-aaral. Tita, huwag naman pong ganito. Anong huwag ganito? Palagi na lang bukas ang ilaw dito sa sala. Akala mo ba hindi nakakadagdag bayarin? Edna, ano na naman ba yan? Gabi na gumagawa ka pa ng pagtatalunan. Paano tong pamangkin mo? Gabi-gabi na lang nabukas ang ilaw dito sa sala. Grabe ka naman. Teka, Samuel. Bubuksan ko ang ilaw At talagang binuksan mo nga. Baka nakakalimutan mong scholar ang pamangkin mo. Hindi siya pwedeng bumagsak kaya ganyan siya kasipag mag-aral. Ano ngayon? Paano yung kuryente natin? Edna, kaunting malasakit naman sa pamangkin mo. Wala akong pakialam. Ma, bakit ba ang sungit-sungit mo kay Kuya Samuel? Alam mo ba na tinutulungan ako niyan sa mga projects ko? At isa ka pa. O sige, magkampi-kampi kayong lahat. Ewan ko sa inyo. Wow! Ang bango naman ng luto ng misis ko. Kumain na kayo. Good morning, Ma. Good morning, Pa. Oh, Aaron. Gisingin mo na ang Kuya Samuel mo. Opo, ginising ko na. Grabe, Papa, ang galing talaga ni Kuya Samuel, no? Biruin mo, ang taas ng grades ko sa math dahil siya yung gumawa ng project ko. Blessing talaga na nandito siya. Ang sarap po sa pakiramdam na parang nagkaroon ako ng kapatid. Kapatid mo siya, anak. Good morning po, Tito Ramil, Tita Edna. Oh, upo ka na. Kain ka na, iho. Kuya, Sabado ngayon na. May pasok ka? Wala, pero magre-review ko para sa exam namin sa Lunes. Ganun ba, kuya? Ayain sana kita maglaro ng basketball eh. Anong laro? Maglilinis si Samuel ng bahay. Hindi pwedeng maglaro. Tutulong po ako para mabilis matapos para makalaro si kuya. Manahimik ka. Edna, tinuturuan mo ba ng hindi magandang asal ang sarili mong anak? Siya mismo ang nagkukusa. Mabuti pang anak mo, alam ang tama at mali. Ayan. Diyan kayo magaling. Magkakampihan na naman kayo dahil sa Samuel na yan. Bahala na nga kayo. Oh, saan ka pupunta? Ayan ka na naman, Edna eh. Grabe naman si mama. Kuya, pasensya ka na ah. Samuel, pagpasensya mo na ang tita mo ha. Dear love, alam kong hindi madali para kay Tita Edna ang biglaang pagdating ko sa buhay nila. Hindi ko siya masisisi kung bakit ganun siya nung una. Mahirap talaga ang buhay at dagdag gastos lang ako sa tingin niya. Hindi ko siya kadugo. Hindi niya ako pinili. Pero kahit na ganun, tiniis niya ako. Pinatira, pinakain. Kahit pa may kasamang buntong hininga at sumbat. Alam kong may effort pa rin yun. Hindi man ganun kadali na makarinig ng masasakit na salita mula sa kanya, ay pinipili ko pa rin magpasensya. Nilalawakan ko ang aking pangunawa dahil kung ako ang nasa kalagayan niya na nagkaroon ng dagdag na responsibilidad na hindi naman hiningi, baka ganun din ang maramdaman ko. Hindi ko siya kinamumuhian. Sa halip, mas gusto kong patunayan na hindi ako pabigat. Gusto kong maramdaman niya na hindi na sayang ang pagtanggap at pagtitiwala niya sa akin. Samuel, aba't magtatanghali na nakahiga ka pa rin dyan? Bumangon-bangon ka naman. Tita, nailo po ako. Parang tinatrangkaso po ako. Ayan, pinagsabihan na kasing wag maglaro ng basketball. Pero pinairal pa rin ang kakulitan. Paano ka ngayon kung lumala ang sakit mong yan? May pampa-ospital ka ba? Sorry po, tita. Hindi na po mauulit. Magpahinga ka lang dyan at ikukuha kita ng gamot. Teka, himala ba to? Totoo ba ang narinig ko? Bakit tila ang hinahon ni tita sa akin? Eto, higupin mo tong egg soup at inumin mo tong gamot pagkatapos. Ano pang nararamdaman mo? Masakit lang din po yung kasukasuhan ko.
Trangkaso nga. Sige na, kumain ka na. Ang tito mo pala, sa 1 linggo pa makakauwi dahil sa trabaho niya. Tita, maraming salamat po sa pag-aalaga niyo sa akin ha. Huwag mo nang intindihin, Samuel. Hindi man ako perpekto bilang tita. Pero, hindi ka na iba sa amin. Pasensya ka na kung madalas ako masungit. Hindi lang madali ang lahat minsan. Pero, ayoko magkasakit ka. Ayoko may masamang mangyari sa'yo. Salamat dahil napakabuti mo pa ring bata sa kabila ng pagtrato ko sa'yo. Hindi ko po makakalimutan lahat ng kabutihan niyo sa akin, tita. Sige na, magpahinga ka na muna dyan. Congratulations, Samuel. Isa ka sa mga top sa klase. At may imbitasyon ka para sa National Accounting Quiz Bee. Talaga po? Naku, maraming salamat po. Kuya Samuel, proud ako sa'yo. Napakagaling mo talaga sa math. Wow! Ikaw ang nanalo! Kanino pa ba magmamana? Di sa akin. Samuel, patawarin mo ako ha. Sa lahat ng masasakit na nasabi ko noon. Hindi ako naniwala sa mga kakayahan mo at pinag-isipan pa kita ng masama. Humahanga ako sa'yo na pinahalagahan mong sakripisyo ng Tito Ramil mo at napakabuti mo sa amin. Kahit hindi ka galing sa akin, ikaw ay bahagi na ng tahanan namin. Ikaw naman, mahal. Pinapaiyak mo naman tong pamangkin natin. Mama talaga, ang hilig pa iyakin si kuya. Maraming salamat po, tito, tita. Saka ikaw, Aaron, sa pagtanggap niyo po sa akin. Hindi ko po sasayangan ang tiwala niyo. O siya, kumain na tayo at i-celebrate natin ang pagkapanalo ni Samuel. Samuel, anak, ang tatay mo. Tumatawag. Si tatay po. Hello, tay? Samuel, anak. Pasensya ka na kung ngayon lang ako nagparamdam. Alam kong matagal akong nawala. Alam kong hindi sapat ang sorry, pero gusto kitang kunin. Gusto kong bumawi. Kung papayag ka sana na makasama na kita, bala ko nang umuwi ng Pilipinas. Tay, ang tagal niyong nawala, tay. Miss na miss ko na po kayo. Pero po, nung mga panahong iniwan niyo ako, hindi niyo man lang ako inamusta. Sina Tito Ramil at Tita Edna po kumupa sa akin. At eto po, makakapagtapos na po ako ng kolehiyo. Alam ko, anak, at utang na loob ko yan sa kanila. Hindi kita pipilitin. Kung ano ang desisyon mo, ay maiintindihan ko. Gusto ko lang sanang bumawi sa matagal kong pag-iwan sa'yo. Ito na siguro ang isa sa pinakamahirap na desisyon na kailangan kong gawin. Pipiliin ko ba ang taong nagbigay sa akin ng buhay o ang taong kumupkop sa akin at binigyan ako ng magandang buhay? Tay, maraming salamat po at inalala niyo ako. At salamat po sa pagtawag niyo sa akin. Masaya po akong marinig na gusto niyo bumawi. Pero sa ngayon, dito po muna ako. Ito po ang tahanan ko ngayon. Sige, anak. Nauunawaan ko. Hindi kita pipilitin sa ngayon. Pero sana kapag umuwi ako, makipagkita ka sa akin, ha? Mahal na mahal kita, anak ko. Mahal din po kita, Itay. At palagi po kayong mag-iingat. Samuel, anak, okay ka lang ba? Opo, tita. Okay lang po ako. Anak, kung sakaling maisip mong sumama sa kanya, susuportahan ka namin. Tandaan mo, siya pa rin ang tatay mo. Tito, tita, pamilya ko na kayo. At dito ko na po gustong manatili. Kayo po ang nagbigay sa akin ng tahanan.
at hindi ko po kayo nais iwan. Dear love, sila ang naging tahanan ko nung wala akong matakbuhan. Kaya kahit parte ng puso ko ang nagsasabing gusto kong makasamang muli ang aking tunay na tatay, ay mas malaki ang bahagi ng puso kong nagsasabing mas gusto kong manatili kina Tito Ramil. Mahal ko ang tatay ko, pero pipiliin ko ang pamilyang hindi ako iniwan at tinanggap ako ng buong puso.